Maya Pabegi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po yung kayong talasuyo, Justin Dizon. Arini na po rin mga ragula balita ngayon pong July 7, 2023. Department of Migrant Workers aminadong dakal pa dapat isamas king OFW Hospital. Bakuna, ampong pamangapun kareng aso at pusa, maragol puing saup kontra rabies. Miyayaliwang artworks, antique collections, mayakit keng Museum of the Philippine Arts and Culture. At wow, it's more fun, loved the Philippines. Munikala na pong Senator Lito Lapid na maging slogan ng DOT. Kabalen, pasibayo pong migpaganaka kareng sablang memalen deng eksperto na pa-injection po kontra rabies. Ren kaya kayo pong seseng aso ang pong pusa. Kini pong Barangay Dolores sa Ciudad San Fernando, mi daon la pong veterinary mission. Deng may yaliwang grupo na peni muna naman ning Kapampangan Manalakaran Incorporated. Felix Barrios po yung ating report. Abe-abing manalakaran kontra king rabies virus. Ining nasa daring sablang grupo at may malen, ame kisan metong king veterinary mission, ame rapat king Barangay Dolores, Ciudad San Fernando, ngayon Biyernes, July 7, king kapamilatanan ng grupong Manalakaran, Pampanga. Mag-conduct kaming vet mission, kareng miyayaliwang lugar kiti Pampanga. I-address siya itang animal bites cases, sampung rabies cases, tamo Pampanga. Itang pamangailangan talagang i-address itang proper pet management, and at the same time ing batas tamo na dapat mabakuna la din kaya katamong sese. Agpang kang Attorney Vivian Dabu, Executive Director ng Kapampangan Manalakaran Incorporated. Marakala naman kanung aliwang ahensya na kayabe para king mega na pa-event. In partner agency mi, kareng ang vet mission in PSAU, College of Veterinary Medicine, Angat Buhay Veterinarians Pampanga. Then for today at yung IWCT, International Wildlife Coalition Trust, May tumuring kanong paralan nini para i-expose la ring estudyante na ng Pampanga State Agricultural University kareng sitwasyon amalyari dang harapan king daratang nga panahon. Burimila pong i-expose deng aliwaliwang estudyante kaya kung makanano tayang pipigilan ng pamagkalatan ng rabies keng Pampanga. Matulano man ring organizers ng veterinary mission, uling kayang tabe de ing veterinary office ng local government ng syudad. mas burimit ang kayabe yung LGU kareng kaya kaming vet mission. Kasi after na ning mission, ila mismo yung manantabe karenin tao nung nanuman itang pamangailangan pa. At iling manakit nano talaga yung sitwasyon. Kasi ultimately, naman para kaya kami para kaya katamo yangan. Alimu pa mamaya bakuna kontra rabies ang gewa da ring misan metong amyaliwang grupo. Kaya be mo namang karing serbisyon dinake dahing libreng kapun karing aso at pusa. May gitno mang 150 na aso at pusa ring may serbisyon kem vet mission. Kapilang pa mo na may balita kaya ng CLTV 36 ang metong ayasong positibo kay sakit rabies na may kakinis 14 katao king Northville 14 kem Barangay Kalulot. Uli na niti. Pasibayo, paga na kaning City Veterinary Office na maulag ang midinang bakuna kontra rabies, ring kaya katamong sese, at maging responsible pet owners tamo. Pamanyug po kay sakit na rabies. Inimburi lang ipasyag, deng miyaliwang organisasyon, ami abe-abe para king aldongay ni. Kaya abe po, I.R. Consuelo, ako po'y Felix Barrios, para king CLTV News. Kabalen, aminado po kanu ing Department of Migrant Workers na dakal pa kulang king OFW Hospital. Apin po ining hospital, mayakit king Barangay Sindalan, syudad ning San Fernando, Pampanga. Iti kay bat na pong ikit Senator Raffy Tulfo ing hospital na antimo kanong meto nga ghost town. Agpang naman king DMW, dakal pa dapat isamas king pasilidad. Ay po yung report ng Arlene Salonga. May nga kuya yung Department of Migrant Workers o DMW na samasa ng timano yung serbisyo kay OFW Hospital na atyu Barangay Sindalan, Ciudad San Fernando, Pampanga. Iti kay bat nandasan Senator Raffy Tulfo yung hospital na antimoka nung ghost town na niya Sabado, July 1. Kem pasyag ng Tulfo, adwala mo kanu rin pasyente na paka-confine kem pasilidad
nung no ka rin empleyado ya paketi ing metong. Agpangkan DMW Undersecretary Hans Leo Kakdak, dakal pa kulang kay ospital at dapat ya pang isama sing karelang operasyon. Babalakan damo rin kanong milipat ing management ng OFW Hospital kan DMW, kimbisa ning House Bill 8325 o Overseas Filipino Workers Hospital Act. Yung pagkakapasa pa lamang ng batas sa House of Representatives na ma-institutionalize at mas magkaroon ng regular budget and plantilla ito. Wala pang version sa Senate. Uli niti, panimuna na kanong Senator Tulfo yung pamanyulong kempano kala bang tambing nga iting may aproban. Nandun ako sa dalaw ni Senator Raffy at tuwa kami nung sinabi ni Senator Raffy na he will be the champion sa Senado ng pagkakaroon ng OFW. Ana pang kakdak ngening banwaya mo kanong mibuklating inpatient facility ning ospital ating 40-bed capacity. Prioridad kanong ngening miragdagan lareng supply at personnel kang OFW Hospital. 13,625 for 2023 alone. Ang OFWs and OFW families, the OFW dependents, ang nasilbihan ng OFW Hospital, including 12,364 outpatients, and then may 40 beds ngayon doon sa ospital, kaya 177 ang naging inpatients. Arlen Salonga, CLTV 36 News. Kabalen natin pong pera lang message kay katamong Facebook page. Sabihan na po mumuran ka nung yelo king Mabalacat City, partikular na po king madapdap ne. Subukan miya pong ausan ing pag-asa ko yang Manny Esguera ba pong makibalo pa o makibalita dikil po king milyaring ayan. Samantala king galawa pong balita mibuklat na king publiko ini pong pekabayong museo keti po king siyudad San Fernando apin po iningaw sandang Museum of Philippine Arts and Culture. Pakatindayag po keti renga miyayaliw ang painting sa pong artifacts. Pipandyana po ni kakatamong kabalen ay Andrea Domingo, ing chairperson and CEO na po ning Pagcor. Ay ni po yung report. Banwang 1975, anyang may gumpisayang mangulektang antique art pieces si Andrea Domingo. Ing kasulungsungan ng chairperson and CEO ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o Pagcor. Iti kanuing maluwat ng pangarap ni kayang asawang Rolando Domingo. Anya naman anyang makatipon lakanuan ng 1986, likwan dahil karelang day job bang madalakad antique shop at art gallery kay Intramuros, Manila. Pag nasusobra na kami sa aming mga kinikita, bumibili-bili kami ng mga iba-ibang mga antiques, iba-ibang mga paintings, mga ganon. Tapos, noong 1986, umalis ako sa trabaho ko noon sa Dynetics at itinatag namin yung aming antique shop and art gallery sa Intramuros, doon sa Plaza San Luis. For 26 years, almost 27 years, yun ang aming naging negosyo. At bistamad metong ang Kapampangan, aisipa na kanun Domingo na manalakad mo siyon Kenny Shielding San Fernando. Kenny na mibahit, ing kakabuklat pa mong Museum of Philippine Arts and Culture o MOPAC in Barangay San Agustin. Naisipan ito kasi matagal ko ng pangarap na ang mga bata sana makompleto ba yung makompleto yung diwa, yung soul. Kasi ngayon, puro internet, puro games, puro IT, nawawala na yung literature, nawawala na yung art, at nawawala na rin yung culture. Gusto sana nating buhayin yon in whatever small capacity we can dito sa aking bayang kung saan ako pinanganak. Mayakit kay MOPAC ring miyayaniwang paintings na ring national artist sa Vicente Manansala ni Guagua, Fernando Amorsolo at Botong Francisco. Bukod kareti atin mo naman miyayaliwang artifacts na pakatindaya ki museo, ang timong pottery and ceramics sampung sculptures. Tapunin niyo ang mga likhain ng ating mga artista at yung mga nahubungkal sa lupa na mga artifacts at mga iba-iba pong mga bagay katulad ng mga bululs. Ito po yung mga rice gods at deities ng ating mga kapatid na katutubo sa Ifugao. Nandito rin po yung mga sari manok ng mga kapatid naman natin na galing sa South, sa Mindanao. At nandito rin po yung ating mga religious items na kung pwedeng mag-contemplate at mag-meditate. Nga na pang Domingo, babalakan da naman mag-exhibit miyayaliwang obra da rin Kapampangan artist, bamidinan lang venue nung noko rin napakit da yung karelang gelingan. Plano da rin kanong mag-offer art classes. We're now planning yung aming 1-year-long event
So magkaka-auctions din kami at magkakaroon din kami ng mga iba-ibang fundraising activities para sa ganun matuloy namin yung balak namin na magbigay ng mga lectures tungkol sa Philippine history, Philippine culture at Philippine art appreciation courses. Siguro pagka yung nakaset na yung aming event plan, magkakaroon din kami ng mga art classes. Hindi lang sa painting, sa sculpture, kundi pati sa pottery. Makabuklat niya ang Museum of Philippine Arts and Culture Manibatan Martes hanggang Domingo, alas 9 ng hanggang 5 gat panapon. 300 pesos ang standard entrance fee, kabang 240 pesos naman karing senior citizen at 200 pesos para karing estudyante. JM Jesus, CLTV 36 News. Kabalen, mapalya pong pisasabihan ngayon ining slogan ng Department of Tourism. Kaya naman po yung kaya katamong kabalen ay Senator Lito Lapid at niya pong munikala. Wow! It's more fun, love the Philippines. Apin po yung gayang sinabing pwedeng maging kay slogan na po kano ng Department of Tourism. Ngayon gagamit pong love the Philippines na kapilan pa mo milagay mo rin po kayong kontrobersya. Kay ba't po nga balo na itapong karelang ad campaign ginamit la po kanong stock footages. Many ba't nga naman kay ngaliwang bangsan agpang po kang Senator Lapid masika ning turismo nung pimisa na mo ang pong piyabe-yabe. Retang dati ang pong kasalungsungang tourism slogan na Wow Philippines. Panahon na pong dating Senator Dick Gordon ang pong It's more fun in the Philippines, ang pong Love the Philippines. Kasabi na po niti, pisyag na naman ng senador, kaya pong suporta kang Tourism Secretary Cristina Frasco at kayong mabilog pong Department of Tourism. Agpang po kaya, kumpiyansaya at manwalaya naman kayong agyunang gawan ng DOT. Kaya naman po, katano po, rin kaya katamong kabalen na mamiya suporta mo naman kanukin DOT, bang magtagumpela, liwa mo yung DOT, yung mabilog Pilipinas, kaya ni pong karelang gagawang obra at magpakilala king Pilipinas, ang timong tourism destination. Kabalen, kaya kami mong pamagbalik, pakit mila puret ang mapilang footage sa pedalada rin kaya katamong citizen journalist, kaya ni Puking babalakat nung nuka rin may yakit po yung pamanuran yelo o kaya ausandang hailstorm. Dakal pa pong balita kayong pamagbalik ng CLTV 36 News.
Magbalik po ang CLTV 36 News. Kabalen, dakal po padalang messages kay Katamu. Sasabihan da, mumuran po kanong yelo king Mabalacat City, Pampanga. Bang explain po kay Katamu, makakasama ho natin. Managalog ko po, Tagalog yung Mang Manny. Makakasama ho natin sa ating programa si Ginoong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark, upang bigyan ho tayo ng sapat na kaalaman tungkol ho sa pag-ulan ng yelo o yung tinatawag na hailstorm. Magandang gabi po, Mang Manny Esguera. Welcome po sa CLTV 36 News. Yes po, magandang gabi rin po sa ating po mga tagapanood. Totoo nga po na ngayon po ay umuulan sa ilang parte po ng Pampanga at nakabalita nga po. Nakita po natin sa mga post nila sa Facebook na meron nga pong lugar na inulan ng yelo. So sa Clark naman po, kahit po umuulan ngayon ng malakas at malakas ang hangin, ay hindi naman po kami naka-experience ng pag-ulan ng yelo o tinatawag po natin itong hailstorm. So sa pag-ulan po ng yelo, ito po ay nanggagaling po sa thunderstorm, sa cumulonimbus cloud. Lahat po ng thunderstorm cloud natin o yung cumulonimbus na tinatawag, ay meron po yung mga ice crystal sa loob. At yung po mga ice crystal na yun, habang tinataas po siya ng hangin, ay nagkakadikit-dikit po yung ibang mga crystal, kaya lumalaki po yung pieces ng mga yelo. So sa pagkakataon po ito, ay hindi po natunaw yung yelo habang siya ay bumababa papunta sa ground. Kaya po nakita natin na nagkaroon po ng mga hailstorm. Yun po yung kaakibat ng mga thunderstorm, yung malakas na ulan, malakas na hangin, umuulan ng yelo o hailstorm, at kaakibat na rin po yung pagkakaroon ko minsan ng mga ipo-ipo o mga tornado. Mang Manny, sa mga ganitong panahon, ano ba yung dapat gawin ng ating mga kabalen, mga kababayan, para kahit papaano, syempre, makapag-ingat din dahil hindi rin naman biro, no? Maulanan ng yelo, di ba, Mang Manny? Yes po, kuminsan po ay malalaki po ang mga sizes niyan. Kaya pag nakita na po natin ng ating mga kababayan na nagkaroon po ng mga thunderstorm, kumakapal po yung ulap, umiitim, ay handa na po yung magbigay ng mga pagulan. At yun nga po, hindi naman po natin nadedetect kung siya po ba ay magbabagsak o mag-uulan ng yelo. Kaya ang inaano po natin ay kasama po yan. Yung apat po na yan ay magkakasama po yan sa isang thunderstorm cloud. Kaya pinag-iingat po natin kung makita po nila na posible ng umulan ay mag-seek na po sila ng shelter na matibay. Kasi nga po pag umulan ng yelo ay hindi natin alam kung gaano kalaki yung ibabagsak niya. Kasi po kuminsan meron po tayong example picture niyan. Kuminsan po maliit po ng konti o kasi laki halos ng baseball. Malaki-laki rin, Mang Manny. Mang Manny, panghuli na lamang. Ito, medyo nakakatawang tanong, pero may mga nagko-komento ho kasi rito. Bili na lang kayo ng Coke, sabi, o ng soft drinks at umuulan ng yelo. Ito ba, Mang Manny, para din malaman ng mga bata, ito ba ligtas makonsum? Kasi baka naman hugasan lang nila, ilagay nila sa inuming tubig nila, pampalamig nila, nagbibiroan lang, baka may maniwala. Ano ho ba ang dapat gawin dito, Mang Manny? Opo, hindi naman po advisable na ito ay ilagay natin sa mga inumin dahil hindi po tayo nakakatsak na yan ay malinis kasi nga po ang ating atmosphere ay polluted na, so marumi na, kaya hindi po advisable na yan ay gawin nilang biro na ilagay sa soft drinks o sa tubig na maiinom, kasi nga po ay hindi alam po yan po ay marumi ang pagkakagawa ng yelo na yan. Okay, maraming salamat po, Ginoong Manny Esguera, para ho sa inyong pagbibigay linaw tungkol po dito sa hailstorm o pag-ulan ho ng yelo sa ilang bahagi po ng lungsod ng Mabalacat. Mang Manny, mag-ingat ho kayo. Magandang gabi. Ayan ho mga kabalen, mga kariyon, narinig ho natin si Ginoong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa. Paalala lamang ho sa inyong lahat, gaya ho ng binanggit ni Mang Manny, huwag niyo hong ihahalo sa inyong inumin yung yelo mula sa hailstorm, lalo na Biyernes ngayon, maraming lalabas para gumimig. Baka naman ho pagkamalan ninyo. Samantala, dumako naman ho tayo sa ibang balita. Ito ho, tinalakay ho sa isang forum na mga kooperatiba ang epekto ho ng climate change sa sektor naman ng agrikultura. Dumalo rin ho sa naturang aktibidad si Senator Cynthia Villar na kung saan tiniyak naman niya na wala hong magiging kakulangan ng tubig kahit daw pumasok pa yung pinangangambahang El Nino. Narito pong detalye ng balitang yan.
Ang tumitinding epekto ng climate change sa sektor ng agrikultura ang isa sa mga pangunahing tinalakay sa Educational Forum ng Philippine Federation of Credit Cooperative o PFCCO sa Clark, Pampanga nitong Huwebes, July 6. Hindi bababa sa 300 miyembro mula sa 9 na liga ng PFCCO sa Luzon, Visayas at Mindanao ang dumalo sa nasabing aktibidad. Doon sa climate change na kinakaharap natin, marami silang mga challenges na kailangan nating i-address at syempre hindi naman lahat yan ay kayang sagutin ng ating pamahalaan. Kaya kami sa mga kooperatiba, katulad ng aming federation, kami yung tumutulong sa ating pamahalaan na maging partner nila para tulungan itong ating mga magsasaka. Kasi itong mga magsasaka na ito, miyembro to ng kooperatiba at ang kanilang ipinupuhunan ay nanggagaling din sa kooperatiba na kanilang hiniram. So kung makaapektuhan ang kanilang pagsasaka at maapektuhan ang kanilang kita, maapektuhan din ang ating mga kooperatiba. Panauwing pandangan sa forum si Senator Cynthia Villar na Chairman Agriculture and Agrarian Reform at Environment, Natural Resources and Climate Change Committee sa Senado. Ayon sa mambabatas, mahalagang tugunan ang mga isyu na kinakaharap ng agricultural sector upang higit na mapaunlad ang bansa. Pag napayaman natin ang ating mga farmers, then inclusive ang development ng Philippines because the poorest people in the Philippines are the farmers and fishermen. At pag napalaki natin ang kita, which is the aim of the Committee on Agriculture and Food and Agrarian Reform, nagtagumpay tayo sa ating inclusive development. Handa rin naman ang tulungan ni Villar ang mga kooperatiba upang mas mapagbuti ang kanilang paggabay sa mga maliliit na magsasaka. Kasi yung kooperatiba, silang tumutulong sa maliliit, di ba? Kasi syempre yung maliliit, hindi naman sila masyadong familiar sa mga gagawin nila para tumaas ang kita nila at lumaki ang harvest nila. Yung mga co-op natin ang tutulong sa kanila, kaya very important ang co-op. At dahil sumentro sa climate change at pagbangon ng mga magsasaka ang forum, masaya ring ibinalita ni Villar na napaggalaanan na ng budget ang Bureau of Soil and Water Management upang mapaghandaan ang degradation ng lupang sakahan sa inaasahang pagpasok ng El Nino ngayong buwan. How do you solve the degradation of the soil? Kasi 38% of the soil in the Philippines are degraded. Ang sabi nila sa akin, compost all your waste and bring them back to the soil. Kaya ako po, taon-taon, binibigyan ko po ng pera yung Bureau of Soil and Water Management para mamigay sila ng composting machine sa lahat ng bayan dito sa Pilipinas. Last year, I gave them 3 billion. 800,000 lang po ang isang composting machine, so they should be able to give more than 3,000 composting machines. Nakikipag-ugnayan na rin daw si Villar sa El Nino Technical Working Group upang masiguro na sasapat ang patubig sa mga lupaing sakahan. We'll make sure na kahit tayo magkaroon ng El Nino, the water will be enough for everybody. Marami naman kasing technology na pwedeng gawin para hindi tayo mahirapan sa tubig. That we have to do. Samantala, nangako naman si Villar na bukas ng kanyang opisina sa kung ano mang tulong ang nais hingin ng mga kooperatiba at magsasaka. JM De Jesus, CLTV 36 News. Samantala, iminungkahi ho ni Commission on Higher Education o CHED Chairperson Prospero de Vera III yung pong solusyon na mas maikling master's program bilang tugon ho sa kakulangan sa mga nursing instructors sa bansa. Layunin daw ng CHED na mailunsad ang nasabing programa sa susunod na linggo. Liban ho sa posibilidad ng pagdami ng mga nursing instructors, ay inaasahan din ho ng komisyon na magiging solusyon ito sa pagpapalaki ho ng enrollment ng nursing program sa bansa. Ang mas maikling master's program po sa kursong nursing ay bahagi po ng isinasagawang interagency plan ng CHED upang pagbutihin ang kasalukuyang nursing curriculum at madagdagan pa ang oportunidad para sa mga nurse dito po sa Pilipinas. Kulang ang qualified teachers sa nursing schools kasi ang requirement ay kailangan may masters ang isang professor sa nursing program. Ang problema, yung ating mga nursing professionals, yung mga may masters, ay nare-recruit din abroad. So meron tayong ilo-launch siguro by next week sa CHED na mas maiksing master's program, particularly sa mga gustong magturo sa mga nursing schools
para mapalaki natin yung enrollment sa nursing program. Kabalen, apin po rin ding mga regular balitang kinalap ng kakatamang news team. Ngayon pong July 7, aldo na po ng Biyernes. Para po karing aliwang updates, i-like and follow yun mo po ng kaming social media pages. Kaya kakatama pong Facebook at CLTV36 official. Baka yan mo naman kay Instagram, ang pong TikTok, ang pong YouTube. Yung kakatama namang CLTV36 News, Facebook. At in mo rin ang pong Twitter at CLTV36. At nung buriyo pong balikdan, ding mapilang programa po ng CLTV36. Ayan, balyari ko pong munta kay www.cltv36.tv. At intamo rin pong live streaming ken. Po syempre, kaya katamong live streaming app king Google Play. Ayal ben la po rin programa ng CLTV36. Nationwide po via Signal Channel 115. Ang po karing kaya katamong 39 cable partners king Mabilog, Central Luzon. King lagyo na po ng CLTV36 News and Current Affairs. Ako po yung kaya kayong talasuyo, Justin Dizon. Dakal pong salamat.